So yun mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Mga kababayan ko, mga Bicolano, marahinal daw sa Indugabos. Ngayong umaga mga kaibigan, pupunta ako sa Bunuan o Baklad. Kasi wala tayong pangulam. Kailangang makakuha tayo ng pangulam ngayong araw na to. May dala akong 50 pesos. Kasi nasa dagat naman, baka mura kung makabili tayo. Tsaka sabay mga ngapa na rin tayo kung may makuha tayo. Sana maraming laman para mapagbilan tayo. Sa Baklad ni Mang Rene, taga Rizal. Ay binabati ko pala si Sandy Uragon Official. Yun, kaibigan, ang tagal mong nawala. Kala ko kung napano ka na. Salamat sa pag-comment. Saka shoutout nga pala kay Robel Punilas diyan sa Magallanes. Yun, shoutout sa iyo kaibigan. Yan yung Baklad ni Mang Rene. Sana marami siyang huli para may mabili tayong pangulam. Kung mga pa tayo sa mga gilid-gilid ng banata. Mga kaibigan naming mga Bisaya, tulso ka na ng batingting ba? Para ma-updated na mo sa amo ang mga video kay maluwi na mo. Yun, shout out sa inyo lahat mga kaibigan ko. Yung Baklad ni Mang Rene. Ito yung mahabang taktakon na tawag sa amin dito sa Sursugon, taktakon. Yan yung haba na yan. Yan. Hanggang dun yan sa tabi. Yan yung binabaybay ng isda para makapasok siya ron sa sa loob ng punuan. Sana hindi pa siya nakasarok para makita natin kung maraming laman. Hindi ko pala kasama si Buboy kasi nagbatak siya ng kanyang bubo trap. Saka yung mga katim ng Team Paigarong tinatamad sila. Kaya tsaga-tsaga lang. Alam ko naman ang mga Pilipino talagang sumusuporta rin yan sa mga katulad namin na kikipagsapalaran na sana lumago yung aming channel. Hindi lang naman to para sa amin Team Paigarong, para naman sa iba mga tinutulungan natin. Medyo lang natin nagagawa kaibigan kasi kinakapos rin tayo sa budget. Alam mo yung pangingisda, hindi naman lahat meron. Tama-tama lang din sa pang-araw-araw. Kaya medyo pa isa-isa na lang natin nagagawa yon. Sana magkaroon tayo ng lumago nga itong channel natin na tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa ating mga kapwa-tao. Imangat! Yun mga kaibigan, sabi ni Mang Rene yung may-ari, umangat daw sa ilalim pala yung yung karitan, yung doon na na-stack yung mga isda, nakaangat daw kaya kunti raw ang huli. Baka wala tayong mabili ngayong pangulam. Pero nagsaro ka na. Ganun talaga. Hindi mo napansin, ngayon mo lang napansin. Kasi banggi, kami, angat pa lang. Kasi gabi hindi na pansin na pag naayos Nagsaro kayo kagabi. May dahil ko sa bagyo ka na. Yun. Pasok tayo sa loob mga kaibigan. Para makita nyo rin kung anong itsura nung bunuan. Nai-footage yun na ito mga kaibigan nung mga nakaraan matagal na. Kaya inulit ko lang uli ngayon
Para naman sa mga bagong subscribers, saka mga bagong viewers, na ito itsura ng bunuan nito. Yan. Yan yung haba na yan, yung galing sa gilid na yan. Yan diyan bumabaybay ang isda papunta rito, papasok. Yan. Hanggang makapasok siya diyan sa ano na yan, ang luwang na yan, maluwang. Yan. Yan. Hanggang makapasok siya, makarating siya ron sa ano, sa yung parang bulsa na yan, yung dalawang yan, yung may itim-itim na yan. Lalapitan natin yan mamaya. Papuntan tayo diyan. Yan. Yan ang itsura niyan. Parang ano siya, parang puso ang itsura niya sa yung lapad. Papunta rito sa ano na yan, yung makitid na yan. Papasok na sila dyan, yung mga isda. Nagkataon lang daw kasi na talagang umangat yung pinakailalim nitong ano. Kaya kunti lang huli niya. Yan, yung parang bulsa na yan. Ito, ito. Yan, yung dalawang yan. Galing dun yung isda. Pagpasok dun sa bunganga na yun maliit, papunta rito. Papasok rito. Yan. Nagsarok pala sila kagabi. Hindi nila napansin, nakaangat tong ilalim. Itong ilalim. Nakaangat, sabi niya ngayon. Kaya, nakalabas yung mga isda. Kunti lang huli niya. Tingnan nga natin yung huli niya kasi hindi naman natin nabutan na ano, na nagsarok siya. Kawawa naman si Mang Rene. Nakaangat pa yung ano niya. Ilang naman ang hanap buhay ni Mang Rene. Minsan jumajakpat din siya rito. Ay, oo nga. Kunti nga, oh. Wala tayong mabibili mga kaibigan. Ayan. Dalawang pirasong balo tsaka mga hipon lang. Kunting hipon. Ayan. Wala tayong mabibili niyan. Pang-ulam na lang niya yan. Yun mga kaibigan, subukan natin mga pa. Baka may mga alimasag pa rito na may maiuwi man lang tayo. Nandito na rin lang tayo. Hindi nagalaw yung pambili ko. Pambili natin ang mauulam ngayong araw. Lagay ko sa sombrero para hindi mabasa. Tingnan natin dito sa loob ng bulsa kung mayroon kakapa-kapa tayo dito. Sana walang makakatinik dito. Pag nagkataon wala tayong may uuwi nito. Dati nung na-footage ko ito, yung unang footage ko nito, marami siyang isda. May mga bangus pa. Tsaka mga banak, halo-halo. Ngayon, mukhang kunti nga kasi umangat daw itong pinaka-ano nito. Pinaka-lalim nito. Kagabi. Pero kagabi daw, ang dami nila nakuha. Yun mga kaibigan, uwi na tayo. Wala na tayong makakapa rito kasi mahina talaga ang isda. Mangyari nito, sa palengke na lang tayo bibili. Okay sana dito sa dagat kasi bukod sa sariwang sariwa, sarap sa bawan. Saka ito, sabay ligo-ligo na rin. Ito, alimasag. So maliit naman. Tawan na lang natin yan.
Kita na natin si Mang Rene para magpaalam na tayo. Ano Mang Rene, salamat sa pag ano. Salamat. Oh, talagang ganun siguro talaga. Oo. May swerte, may malas-malas din. Oo. Malas talaga. Kaysa, bakit? Hindi makangat sila. Nakalimutan ano. Hindi napansin. Pinapansin kayo bang hindi ko. Kasi ko. Hindi ba nagkita kayo ba ko? Oh, siyempre gabi madilim. Oo. Okay, Mang Rene, uwi na ako. Salamat sa pag ano, footage itong ano mo pampalakaya. So yun mga kaibigan, uwi na tayo. Wala tayong nabili dahil kukunti ang ulit. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Para naman mapakinabangan yung pagpunta natin dito sa Abaklad. Habang nagpapauwi tayo, mamumulot na lang tayo ng mga seedling ng mga mangrove. Mangrove yung bakawan. Para itanim na lang natin dito sa mga gilid-gilid na yan kasi kinakain na siya ng mga alon, no? Yung mga palayan inaabot na ng dagat sa dalampasigan na ito. Ayan, no? Nakain na siya ng alon. Dati yung pangpang na yan, doon yan. Doon malayo-layo. Ngayon andito na yung mga puno ng nyug, oh. Ayan, dami, oh. Kakamatay na. Oh. Yun ang kalalabasan niyan natin ngayon. Tatanim na lang tayo ng mangrove para mapakinabangan naman yung pagpunta natin dito. Malayo-layo rin naman tong dinayo natin. Ito pa, naglalakad na ako pa uwi. Pero doon tayo magtatanim banda sa lugar namin. Kasi nandun lahat ang mga bahay. Almost ang bahay dyan, yung mga kapitbahay namin dyan. Tabing dagat lang kami. Siguro mga 50 bahay kami dyan. Kaya doon tayo banda magtatanim. Kasi ito kasi dito banda, nagkakatipak-tipak na yan. Nakakarating na sila sa palayan kasi malakas ang alon dito, lagi tumatama dyan. Kaya pag dito tayo nagtanim, hindi rin nabubuhay ang mangrove dito kasi ilang beses na ito tinaniman. Hindi nabubuhay sa lakas ng alon dito. Pero may plano na yata ang ano dito, lokal ng kasiguran. Lalagyan yata ito ng ano, ng seawall sana para naman maanoan yung mga palayan dyan. Dito pala mga kaibigan, madami. Hindi na tayo makakalayo dito. Dito na tayo kukuha. Ayos na ayos. Maraming pantanim. Tama na siguro to. Mga 100 puno. Sayang hindi natin nakasama si Boboy kasi nagbatak pa siya ng ano, ng bubo trap. Sana nakatulong siya nitong pagtatanim ng mangrove. Malaking bagay ito sa kasi Badyaw. May ginagawa rin kasi si Badyaw. Si Jinjin, hindi na lang muna namin sinasama kasi alam nyo naman mga kaibigan yung ano namin. Ano natin, yung mga content, mga delikado sa dagat, saka mga sasapa, suba. Marami nakakatinik. Ano yun eh. Siyempre dalaga yun. Eh mga kaibigan, dito tayo sa lugar na ito magtatanim. Dahil nabubuhay dito yung mga mangrove, yung mga bakaw.
Kasi dyan banda, may mga tinanim na kami dyan, buhay na sila. Kaya dito, mas maganda ang ano dito. Sana mabuhay itong mga ito. Malaking bagay ito sa gilid ng dagat. May 100 puno, may mabuhay man lang na mga ano nito. Kahit mga 50, 80. Ayos na to. Dami to. Yun. Sana kasama natin yung team para mas mapapadali tayong magtanim. Kaso puro busy. Baka sa next video kasama natin sila. Kailangan linya-linya para pag nabuhay siya maganda. Maganda siya tingnan. Yun mga kaibigan, dumating si Badyaw. Kanina ko pa ito hinahanap. Saan ka ba galing? Tambay! Ayan, magtanim ka. Para, ano to, malaking bagay to pagdating ng panahon. Kuha ka ng ano, nitong pangtulis. Magtanim ka. Kuha ka doon, pantulis. Kasi matigas ang lupa. Baka tanggalin ito may garo. Ha? Tanggalin. Sino magtatanggal? Balon eh. Tatanim nga tayo tapos tatanggalin. Yan. Yung mga kaibigan, dito sa Badyaw. Tatanong kita. May kasama pa siyang dalawa niyang barkada. Napakahalaga nito Badyaw ang pagtatanim ng ganitong mga mangrove. Pagdating ng panahon, paglalaki nyo na, malalaman nyo kung ano kahalagahan nito. Kanina pa tayo nahanap kasi magtatanim nga tayo nito. Yan mga kaibigan, no? Yan. Ano na sila? Malaki. Yan yung mga naunang itanim namin. Yan. Yan, sure na talaga yan. Buhay na talaga yan. Kahit pakapitan pa ng sisiyan sa mga ugat-ugat. Yan. Buhay na talaga yan pag ganyan nakalalaki. Yan. Okay. Dati mga kaibigan, ito napakalinis nitong mga ano na to. Walang makapuno-puno yan. Kaya pagka bumabagyo, ang lakas. Pagpunta dun sa kabahayan. Dahil sa mga puno na to, ayan, nagsilakyan na yung iba. Yan. Yan. Nakaka ano na ng hangin. Ano ba Jaw? Okay ba pagtatanim? Okay. Buti nakahabol ka. Kaway ka naman sa mga fans mo. Yun. Ba't tayo magsalita? Nahiya ka ba? Nahiya. Ba't ka mahihiya? Camera lang naman itong kaharap mo. Yun mga kaibigan, nahihiya si Badyaw. Yan, yan. Ang ganda na ng mga unang naitanim namin yan. Yan. Yung iba niyan, tanim din ng ano,
Yung mga dumayo rin dito, nagtanim din sila. Siguro mga tao ng ano yun, Bipar. Yan. Yan. Gaganda ng mangrove. Ganda ng buhay oh. Sana maging ganyan yung mga bago nating tanim. Para maayos. Dapuan ng mga isda, tsaka yung mga bagong henerasyon. Paglaki nila, magkakaroon sila ng pamilya, maraming paghukay-hukay sila ng mga alimango dyan. Magbubutas-butas mga alimango dyan pagka malagong-malago na yung mga mangrove na yan. So mga kaibigan, buti nakahabol si Badyaw kaya napadali kami. Tsaka nagsama pa siya ng dalawang kaibigan niya, si Limer. Tsaka yung isa, sino pangalan mo? Paulo. Yun. Salamat sa inyong dalawa. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Pasensya na kayo sa video na to. Nagpunta ako dun sa Bunuan. Wala akong na anong isda kasi walang huli si Mang Rene. Kaya para mapakinabangan naman yung punta ko doon, nagtanim na lang kami ng bakaw ni Badyaw. Hindi ko siya kasama kanina kasi lagi din tong busy sa ano kagagala. Si Tanuno naman, tsaka si Buboy, nagbatak ng bubo parehas. Kaya hindi ko sila kasama. Si Jinjin, hindi natin na isasama sa video natin kasi yung mga vlog natin, mga delikado, dagat, sapa, maraming mga nakakatinik, siyempre dalaga yun, iniingatan natin yun. Pero huwag kayo mag-alala mga kaibigan, kasama siya sa team, hindi siya maalis kahit anong mangyari. Kung nakakatanggap man kami ng kaunti, lagi siyang meron, binibigyan namin siya. Kunti pa lang naman talaga eh. Sana suportahan nyo kami mga kaibigan. Mga Bisaya, mga barkada, tulso ka nagyud ng patingting diha para updated na mo sa mga video. Yun. Maluoy na mo Badyaw. Dugay na migayo magkuan dir sa dagat. Ano man gihapon? Aywan, hindi ko na alam ha. Pasensya na kayo. Yun, hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat na mga sumusuporta sa amin. Sana lagi kayo nandyan, suportahan nyo ang aming mga video. Salamat sa inyong panonood at sa mga bagong bukas pa lang na aming channel. Maluoy na mo sa mga oy. Subscribe na mo. Yun, hanggang dito na lang. Salamat.